Hi guys, this time I'm gonna show you what's inside Cove Manila and what are the other things you can do at Okada. So of course, aside from enjoying the bathtub in the room, the kids went to dip into the hotel's grand outdoor pool. We even strolled along at the Sakura Blossom event, in which we even wore a kimono. So watch and stay till the end of the video. So ito na nga guys, papunta na kami doon sa Cove Manila. Actually, need mong tumagos sa casino para makarating ka doon sa entrance ng Cove Manila. Nahahati nga pala sa 3 schedules and packages itong indoor pool na ito and comes with different rates. So meron silang all afternoon package from 12 to 8 p.m. May midday from 9 a.m. to 3 p.m. and the sunset package from 3 p.m. to 8 p.m. I'm gonna flash in this video the rates and packages and post nyo na lang later to screenshot and be able to view. In our case, we are hotel guests, so they gave us complimentary entrance for 2. And we decided to choose the 3 p.m. to 8 p.m. sunset package but no meals included since naka-complimentary pass lang kami. So guys, ito yung package rates nila, complete with menu. Meron din pala sila dyang private cabana for larger group. Sa pagkalagay ng wrist tag ay may mag-a-assist na staff sa inyo para ihatid kayo sa inyong lounge and bibigyan din kayo dyan ng towels. So kung makikita nyo dyan guys, ganyan kalaki at kalawak sa loob. And during that time, wala rin masyadong tao since weekday yan. And also guys, kung mapapansin nyo dun sa taas, meron ding mga kabana doon na merong private pool. And for sure, mas mahal yun kasi nga private kabana sila. Thank you! Yan guys, wala ring problema kung mauuhaw kayo kasi may mga drinking station sa loob, gaya niyan. At bago nga lumublob ay nag-tiktok pa nga dyan ng lola nyo at in-enjoy muna ang view ng paligid. Temperature controlled ang pool so hindi siya ganong kalamig pag lublob mo. Also, sobrang babaw lang niya kaya halos pala puro kids yung mga kasabay namin at that time. Walang part na malalim. I think nasa 3 feet lang ito. So kung ayaw mong maarawan, well, you can choose to swim here at Cove Manila pero I don't think sulit yung rates nila plus you won't be able to consume the 3 p.m. to 8 p.m. duration. I guess this is for larger group of friends or magbabarkada who wanted to band together for inuman session and swimming. At since walang kasamang snacks, yung complimentary pass ay nag-order na lang kami ng food worth 1,540 pesos. Piña colada nga pala yung in-order ko dito sa cocktail while yesterday's executive lounge ay yung Cosmopolitan. Mali pala yung nasabi ko sa last vlog ko. So dito pala ako nag-piña colada. Tapos guys, pakita ko sa inyo yung kanilang shower and dressing area. Magbabanlaw na ako dito and I think we stayed only for 1.5 hour lang. So, pagpasok mo siya, ayan, ganyan siya kalaki and ang linis. So, nandyan mo ilalagay yung mga used towels. Tapos, kita mo yung vanity mirror nila and meron din silang lavatory dyan. May mga locker also. I think itong mga lockers may bayad yan kasi kukunin mo yung key dun sa counter but we didn't avail na. So, banda rito naman, andito yung mga shower rooms. Ang daming cubicles. Pero that time, walang tao. Ako lang. Tapos, meron na rin siyang included na mga shower gel, shampoo and conditioner. So, it's up to you na lang kung gusto mo rin magdala na lang ng personal mong use. Dito naman sa part na to, andito naman yung mga toilet. So, diba? Ang linis niya, tapos malaki. Okay guys, so puntahan naman natin tong kanilang luxurious outdoor pool. Located naman to sa Coral Wing. So kung nasa Pearl Wing kayo, medyo malayo to. But don't worry kasi meron parang golf cart na pwedeng maghatid sa inyo dito in which we experienced last 2022 when we booked a deluxe room. Located kasi yun sa Pearl Wing noon. So dito syempre need mo ng proper swimming attire and you have to register doon sa kanilang booth. 4 packs per room lang ang allowed to stay in the area. And you should register each names and bibigyan ka na nila ng towel. So, meron din silang bar dyan. And pwede kang umorder ng shakes, juice, or cocktails which you can enjoy especially during sunset, no? And so, sobrang init nga. Of course, mas masarap naman magkaroon ng refreshments dito habang nagsiswimming ka.
So, tara silipin naman natin ang kanilang changing room. So, ito yung sa ladies room, no? Restroom. Kita nyo kung gaano kaganda, no? At saka kalaki. So, may mga paper towel pa dyan. Hindi ko alam kung ano yan. Tapos, meron ding for changing diaper para sa mga babies. Tapos, ayan yung changing room para paglagyan ng mga gamit mo pag magbibihis ka. And so, marami siyang cubicles din available. Merong mga whole body mirror. Tapos, meron ding, ayan, automatic din yung toilet bowl nila dito. Nakahiwalay din yung toilet. Nakahiwalay din ang shower room. And guys, included na rin dito yung shower gel, shampoo, conditioner. So, if naiwan nyo or wala kayong dala, meron na sila dyan. But, syempre, mas maganda kung meron din kayong dala kung gusto nyo talaga personal use. So, yan o, kumpleto na siya. May locker na din. So, talaga napaka-convenient dito sa Okada. So, yan. Laki talaga. Pero nakainis lang, di ko alam ba't iniwan dyan yung mga gamit na towel. Meron naman dapat nalagayan yan. Well, anyways, guys, also if you want to check other services and amenities in Okada, you can search doon sa tablet na provided sa room. May mga spa din sila dyan na maharlika ang mga rates. Andyan din yung mga affiliated restaurants nila. Pati nga pala kung anong gusto mong klaseng unan, pwede mong i-request sa room. I'm not sure it may additional payment kasi hindi na ako nag-attempt na magtanong. So if you want to find out more, just try, search, and explore the tablet. So nakalagay dyan kung anong klaseng unan, para saan yun, anong benefit. So yan, explore nyo lang yung tablet. Ang dami nyo pang makikitang information dyan. And meron din pala silang pool lounge dito sa retreat spa na hindi ko na napasok dahil nga mahal. So, ganyan siya, the Soul Retreat. Hindi lang yan marami pang spa. This one is located at the Coral Wing, kaya ako siya nadaanan. And nung ni-check ko nga yung mga packages, sobra talagang mahal. May 5,000 pa for just like an hour na massage. But if you have the budget, why not try it for an experience, diba? And of course, you wouldn't want to miss the dancing fountain, especially at night. Napaka-colorful at ang gandang tignan nito sa gabi. Nandito lang to sa tapat ng room namin, kitang-kita namin sa window. Daily ito binubuksan starting 6 p.m. to 10 p.m. pag Mondays to Thursdays and 6 p.m. to 12 midnight naman pag Fridays to Sundays. This is a 5-minute show and hourly yung presentation. Pero mas maganda tong panoorin dun mismo sa baba kasi meron siyang tunog meron siyang music na sinasabayan. So mas mafe-feel mo yung show kapag nandun ka personally sa tapat niya. Kasi ito sa window lang kuha And if gusto niyo talaga mapagod at naghahanap kayo ng adventure, ay try nyo itong Thrill Escape. Game ito na inspired by American Ninja Warrior. So, obstacle race siya and pwede kayong bumuo ng team, pwede ring solo. Parang nasa 599 pesos yata ito per head as far as I can remember. Kaso ayaw na nilang itry dahil nga syempre unwind nga naman daw sila so ayaw nilang mapagod. And guys, hindi kayong mamomroblema talaga sa mga gagawin dito. Meron ding kids playground, syempre may bayad yan. Marami ring mga kainan dito. Merong, yes, mamahalin. Meron din namang mga fast food chains. Meron din convenience store. May Starbucks. Meron, actually, may Jollibee dyan. May 7-Eleven. May Family Mart. So, talagang hindi kayo maiinip at hindi nyo kailangan lumabas ng Okada. Kasi lahat nandyan na. And meron ding mga boutique dyan sa loob. May mga Jo Malone, may mga Kate Spade, at marami pang iba. And pinuntahan din namin itong Sakura Bazaar kung saan may mga booth at store selling Japanese products. Nagsuot pa nga kami ng kimono dito. Need mo lang magpakita ng resibo na worth 3,000 pesos mula sa mga stores and restaurant affiliates ng Okada. Receipt must be worth 3,000 pesos per head. So guys, hindi talaga siya costume rental. At ayan nga, nagpicture-picture na kami dyan. At nakakatuwa nga kasi merong mga ilang mga tao na gusto sa aming magpa-picture din na kasama kami dahil nga naka-costume kami ng ganyan.
And guys, ito yung ilan sa mga booth selling Japanese products. Meron din mga food and grocery items for sale na hindi ko na nakuhaan ng video. Okada is known for its casino, so mainly ito talaga yung target puntahan ng iba, but not our cup of tea. Just for fun, we tried one game there sa casino. We bet 700 pesos and we won and doubled the amount. Para sa amin, okay na yon, and hindi na kami umulit. We had fun about it already, so hindi tayo papasira sa sugal. And that's it, guys. This concludes our 3 days and 2 nights stay here in Okada, Manila. I hope I inspired you guys and find this video at least informative if you have plans visiting Okada in the future. Hello guys! So, nandito kami ngayon sa labas ng Okada. Niintay na lang namin yung sasakyan. Nag-check out na kami. We really had fun. We really had a great time. This luxury hotel resort is really good for family bonding. Ang daming magagawa sa loob. Ang daming activities. We really tried everything inside. So, yeah. Iniintay na lang namin yung sasakyan tsaka yung mga luggages namin na nasa trolley. And, uwi na kami. Bye!